Ako pa yun. Napuya kayo, hindi pelikula ni siya nga. Yung mga pelikula. At wala pa ni Chris Aquino. Yan. Sunod yung pungsoy. Sunod yung pungsoy. May inuwi si nanay sa bahay. Sinabit niya sa taas ng bahay. Kumusta ka? Di ba kasi may ko? Uncle, di ba the pelikulang ide? Shake, rattle, and roll? Si Kada Jikas Jai. Tapos ano dyan? May inuwi si nanay. Chris Aquino! Di ba? Kita mamat nangutan pa isang o dati lakay. Ay, Uncle, lagat! Ano? Ang mumi nga siya nung tinagan mo. Tani, 2007, 2008, nakita ka tuyon, ayan, ti Santa Maria. Ano? Ipumpun man. Yung unakan kambal. Uy, nagadong katauhan ng kalsyano nga. Agwalwalis lang so na sementeryaw. Tapos agruro out. Tapos security guard mo to. Diba? Naka-uniform ng SM5. Diba? Wow! Agang trabaho ko, SM. Haan, tinakaw Sirok mangga. Agwalwalis sirok mangga. SM. SM. May sino sinangtod ka niyan dati yung Corsiano? Security guard. At ang magpaltog mo, Uncle. Ang may kasada ko, ang may kasang. Ang may Nabikarga na dati yung Corsiano. Tapay belt bag na. Oo. Uy, may tikid mo kaya. Ay, nakakaluwag-luwag ka. Ang kalsyano, ano taon mo ngayon? 59. 59. Last year, 59 kalat ang natata, 2026. Ano di birthday? January 6. January 7 ka nalpasan. 1990. 1980. 67. 1967. 1967. Peso. At dati girlfriend mo? Ang ka natatawan? Nariwang. Agis siya nga kumawala na di karurwa. Abay, Uncle. Mani yan. Ang lapit na nato yan ka na. Maglaok na ta, alsum kas ka na. Uy, sorry Mara. Talaga gaya na akbang set. Madinay na sa kapong gana karabukod ko dati ko. Ay, nagtindi kambal. Titip tayo. 500 pesos. Malasing po na talaga ni Kambal. Salamat kambal. May samlang nga kambal. Duremo o di kambal mo. Siyempre magsugsugan di Kambal na. Rabta ni Kambal nga may isa. Kambal, baka naman. Kung dito. Natisimpa na kita nga kakpasinsin ko. Di ba? Tama ito dali. Wow! Siyempre lang magpaatiw na yung kagawad Noela. Nga ading da. Salamat po sa tip. Thank you, Kambal. Pagpalain kayo ng Diyos, wag muna kayong kunin ni Lord. I love you very much. I love you very too. Tatay, karkarito. Tatanang to dalang titag. 500 ta. Ayusin po na kita nga kasinsin ko na parabor na kita. Mukhang bira ato. Siyempre kasi nga talaga nariga biyagan. Kagawad Noela kang katakatawat na baka naman. Ayan, shoutout ako kinikagawad. May sa kadagitiya followers tayo. Ayan, Uncle Shanong, malongkot ba ang buhay mo? Nabiyag ka pa. Nabiyag pa ni Shanong. Kaya mo ti agsala, Shanong. Opo. Kasi yan, sala tayo, adwa kami isalam. Wen! Siyak nanti suleng, mabigbig nakpay. Why? Kapag nagkabaw. Siya umbat aamkal ni Mara dati kinamat mo iti di Santa Rosa. Apa yata kama datoy? Wen. Oh, may peso. Diyak ka mo kakautugan na pala siguro ide. Wen, uso-uso ite. Basta nakitigilan na ka ite. Sapay ko nada pa din yan. Kasden, mismo din nalamin ako nanon muna. Kunanta mo. Ano? Taray! Di ba, pigsuliso na iden. Picture din. Kasi napalag-taray na kanyang mahal. Nagpartaksi ka. Naging ka na Santa Rosa ko, sangsangit ha. Ipagta din na ka nakamatan ba? Kung ay, kukta-kukta, kumutano ko. So, nang mamangkal, nung nakamatan ni Mara, ide, agbabawi ka tubal laon. Kaya mo? Nabangsit pipi na. Isang ka, mabubuan mo. Ayan, ang kaloki ka lang, awang mo ti saksakitom. Wala akong sakit. Wala akong Wala sakit. akong sakit. Oh, pero, limpyo tatay, limpyo. Limpyo. Karga na tayo. Ngam kasi na sakit yun, uncle. Nasakay na pa nagkita. Mabulbulok. Kurang garo sa ating formalin. Sa bali di pulo yan, uncle. Ita ka na tagtatrabaho
Tama o simenteryo ang ka? One. Sige, kita dakantutan ulit ka, ikandakanto matchinilas mo. Mayaman dati. Kas kuna ni Ana tatay, magusgus-gus di may saen na titidadal ya. Dira di igid. Oo, di ba? Ata mo lang din pakitang kinyag di December. Ano mo ngayong gatang na di kwa? Ini kakalimagasod. Ay, gatan gatang. mo. Kailangan mangarti chinilasan. Hanggang nga talag chinchinilasan. Sabi, nagsaka-saka kalatan ng ka. Sulay so. Ay, sapatos. Inya size mo. J. Size tilungon mo, uncle. Size tilungon mo. Hampay mo, Yan, Saan pala talaga? Ay, kahit matay ko na. Inya size 3 sakam. J. Jace. Karga utak mo nga, Jace. 4. Size 10. Nagkasaisan kayo ni Dano. Ay, kang kanto teach sa patos Ay, mo. nasa watos ng Karsano. Alam to tayo ti cemetery one. Ang tub-tub tayo ti Jai. Apay tayo kampay lang kung mayaman ng Karsano. Oo, kasano man. Naglawat ti Sura na. Nagana. Oo. Sa nagadupay apartment na. Wow. Kaya't mo, gupa? Kaya, Ano kaya? abulatkan na yun. No return na yun. Angkal, dati taramidon tayo, Wan. Angkal, siyong kami ti Ilocano, siyong ni Mara. Taramidon tayo. Isalan ba ti Suna. Wan. One. Sige, sige. Yan kaya ang mga salang ko, chat-chat. Chat-chat, ano? Kasi Chat-chat. naman medyo nabugak, dugudug kas dyan. Oh, pupukak. May Panas naman na, Jai. Sana, kaya na dato'y ko. Nga tawag kita Harlem. Sana ka ba lang ko, Harlem? Let y'all have it for a minute. Sana kayo. On and back for the next 5 years. Get the dance floor on in. The new no limit, baby. Check it, check it. That's my beat. Okay, quick while we need. Let's go, let's go, let's go. And get the beat down low. Let's go, let's go, let's go. And get the beat down low. Leaving all of the wobble with it. Oh, oh, leaving all of the hustle with it. Nalata kung kukulang ba? Hindi ka nakalagtog. May sa tagtukol. Manugang. Kasi naramitan tayo, agbalsi tayo, Wan. Balse. Amamatan, ti araramitan tayo tuyon. Tanamin ano na ka mga malalati sa mga na Damdama, ikang kadamdama ti pagkatang mo, te. Chinilas mo. Kas na Corina Sanchez dato yun. Magtag ka na chinilas natin Suling. Sa iyo, uray mo sa tinilas mo kinantisuling. Nadama matay ti Santa Maria. Sa lagsukat ti chinilas na. Ay, dani suling, umayak, ijay ko. Siguro na pagka pinagpamasahe tatay. Kasi taramitan tayo, Uncle siya. Ano hang kamaput-pudutan? Ikatampay laan. Katumpay ng angka. Katampay laan. Nabiyak-payakin bagit tao eh. Na tayo. Inalam sa mo di simenteryo, bes. Sige, ikatan man, belt bag na. Basta. Bag ko, makarga na. Pag ipipi na, ratibugsi na, pada mo. Ikatam, Uncle. Ang kangalabusan, ikatam lang. Wow, putang. Uy, naputot ako na. Nalito mo. Putim. Ikatam, kasta. Puting-puting ah. Nagdigos ka ng kalsyanong? Nagtigos kayo ng kan. Ay. Ampay. Apingitan Sa kayo. bagay na lang, utang kan. Uray siya matatahan na nagdigos. Sa bagay, sayang mo lang, iso, tulpot kayo mo lang. Kasi mo kagdigos, riri-nga-riri, data baka ruway na nga nagnato, danom na. Sige, igabak pala dito yung wine. Yeah. Dito yung bag ni Mara. Daktulan ng kala. Ano labor yun? Kaganak uncle. Naganak ka to. Hana kami to lilipatan. Ninang kami to ni Mara, wine. Mga lalaki. Lalaki ka no. Ang kalugan na kayo, bagay to jibuseng. Tana bagla de ayam ko. Kasi taramitan ta, isala na. Ikaw mo sisikan ko. Sana. Kasi may sapay. Higyan pa nyo. Basta. Wow. Hamong na yan sa sidagang kal. Ano yun? Well, Ano ata? nabiita lang, masiksikukan, uncle. Makulding mo lang ata, bukol. Ilang adir dupol, awanan ba yun na good. Kasi karamitan tawan, may insala na, isubla mo man ni Mara. Kasi wan, Ay. lalaing nga ma. Sige. Liga raw, agkapat ka na lalaing. Basta anak, sang-sangawan uncle, masidaga, matay nung asta. Sang awam lang. Kasta teramitan ta, no? Ang tino pa mo di chan me. Hamong nga tupaan ang kal. Dakol Pagka-size mo gamit na tiyan nyo.
Sige, no inkinod ko. Yadayom. Yadayom. Banasan taman. Kinot. Ay, isaba mo mal. Kaya't mo mga isabat mo. Igawid na mal. Sige, hawak mo kamay ng tisulen. Basta. Muna yung sa sidug. No inkinod ko. Yadayom. 1, 2, 3, go. Kinot. Naglagat ka sana. Naglagat ka sana. Tatultol talaga kayo. Okay, manong syanong, pasok. Tana. Sige, salam na kayo. Alright, palakpakan naman ang munisyanong. And once again, nakamulit ang student house. Welcome for the Leyte City. Pumalunod ka man syanong, paludin mo man, nanaisang na malam. Pagparangin man, kalit mo ngay nakamala, makaamot ay ringnan, tay padak abalasa. Okay, tagdar mo, okay, Ang tuk-tuking dito. tata ni Maramot. Tayang ka. Amo man ka lang mo una sa sidug. Wala siya makuldi nga laong ka. Wala nag-shoot kayo nga gaman. Sigan sa anak ni siya, no? Siguro, ba na relasyon niya ni mama? Ay, bakit Rowena, umamin ka, na nakaranyon ni siya, anong niya? So siguro ka na yung ka di Santa Rosa nga sursurso. Dayta. Sa nung ay baga, dayta takder mo, kung di mo na siya. Tuki-tuki. Dayta takder mo. Tuki. Ulit. Nagbanglo ng kursano. Naamo mo man. Tala nakapuloy ti kastoy. Nakaakot ti puloy ka, kasi ko naman. Aglalaok nga angon. Dayta takder mo. Ayan yan na nagtaer. Nagtaer ka sanong makapapangar baruko. Arapa ang nakati sa sinong malasabong. May gapot ng lugaring nakuha mo kansyano. Pasa. Apang kamatid dyan kinatusulay. Tuya. Taray. Taray. Pataka mo ang kasero kasi ka nagkakapsot mo. Taray! Basta. Wala, lakayan kayo gaminan, di yung pa yung mai-street kapag nayo. Siguro di dang inilot ta sa kami, dubing ka niya. Kanya nga eh. Nakuha mo kansyano, agad lugit kami. Umising ka man, di mo kan ibalila. Nakuha mo kansyano, kumilubat ka man. Italyaw mo man, danaa mo arupa. Shanong, hanapin mo ko. Birukom ni Mara, birukom. Shanong. Birukom. Shanong. Di siya unag. Shanong. Nagpakamangkal. Nandito ako, hinahanap-hanap ko ang iyong amoy. Ang iyong amoy ay naiiba sa lahat. Makapasura ka magbag na. Makapasamal. Partakam! Shanong, pantakam, Shanong. Aratuyak, Shanong. Yan ang kal. Andito na yung kahawig ng higaan mo. Shanong, halika na dito. May katuyin, Shanong. Kaya Portugisto, di na makanano na! Shanong, halika na dito. Very. Ambong ka di ka makita. Di ka makita, mas na ay tirik na. At alalimukin di, nurad ko ken mura. Nawadain nas, ikat ka sa sarita. Birukan na siya, no? Punta ka magtaray ka gamin. Oh, kaya kami ito masyado. So, dapat Partakam siya, no? Ay, nangit. Yuhu! Birukan mo ako! Birukan na siya, no? Di kalsada. Pag-akan! Siya, no? Di sunod ka rin. Baby love! Shanong, hanapin mo siya. Birukan na siya, no, baby? May sak dito. Bebe, natuyak ni Igid. Alam, kitaan nyo baka matalaan ng talakay. Kitaan nyo, munta ng kibinan nyo.
Bakit ba atalan makabasok tayo? Rikit aja talaga. Kapitan niyo wag Uncle Sano, nandito ako. Anak mo ako, baby. Nabiro ka ng paingatan ni Sharon. Uncle, natuyat. Palabasan niyo muna ni Shano. Shano. Okay, punta kami po Shano. Hanapin lang lahat. Sana ka lang. Okay. Saan ka pala? Tuwa ang ibon mo. Mahalo ang ibang-ibang puso. Malilimutan pa'y kulay dinakip ko. Ganito'y kaano, panahon ay tingnan ko. Bakit tayo, duro ko palimaran? Siyempre, bigat ko na lima kaso. Ganaw, ganaw! Awang ano? Limaran yan na! Iyak siya, no? Hanapin mo ako. Bardakaw! Ano? Ayan na ngayon ni Maran. Hindi mo ako makita. Harang di ka no tuk-tuk titin. Di tuk-tuk titin. Wisit ka, Mara. Kasi na wala ink-ink tita. Sige, yata ba? Ako pinapagpakita. Hindi na ako pinakita. Umuli ka, umuli ka. Huwag na, panlugan, na panlugan! Ang sarot ni Sharon. Marta. Ayan mo ngayon. Sikat yung masinil ka na, Mara. Hoy, ang bubusot. Magbubusot na lang kayo. Basta sikat na bando kasi siya yung muli, sikat na bando. Sige. Puwapukan siya nung agalugit ka man. Umisip ka man, di mo kat ipainan. Napuwapukan siya nung nagambag ka man. Idalyaw mo man, tanaa mo arupan. Di ba nakalati sa ringan? Nakuwapukan siya, di ka man. Umisip ka man, di mo kat ipainan. Napuwapukan siya nung kumitmat ka man. Italiyaw mo man, tanaa napudot. Naisip ka man, tanaa mo arupan. Okay, ang ganda, narinig ka na. Kung kundate, na-stroke ka na. Kanam ni, tititika ka. Ay, masapol na tugaw, masapol na tugaw. Bumulot kami man ading titugaw. Ate, Ikaw tugaw na. parang adati maasing ako ha, balik bayan. Ada kami ti agbuy-buya nga balik bayan ni Jenny. Agpanggap ka nga na stroke. Adati balik bayan di tayo tayo, balik bayan. Di na JNT live. Aji live Uy, win. agpanggap ka na stroke. Kuram ni kasta ni. Kasta. At kisiw ka. Kasta ni kasta. Jenny. Isa kata. Tata, subuang ka. Uy, ako na ka na po daw. Puyot ang mat, puyot ang puyot. Ngam. Sige, uncle. Ako Ano po yung kisiw ka? Kisiw ka. Sakit ka. Kasta. Ay, nakakaasi mo dato'y lakayon. Nga makapangan kami ng sungakwa, lugal-lugal. Nagaso. Sama naman. Ay! Nagsukak pa eh. Ang ni tatang, unang tayo ni tatang. Tama nagbisin ni tatang. Di ba Ang daw mahal na talaga- mahal mo ni daddy tayo? Ano kaming sanaan? Sige, pangasim mo. Rama naman di. Ha? Diyan ka mo nung kuha kami bawal kanya natin agad. Takwa. Rama naman di. Pininak ng dili mga anak ko. Anak pa'y apo na isurok ti purpis na San Vicente. Bagay mata no kaya mo pa agripil ka pa di likod. Tapos school mo tarupam. Sika la dumawad. Uy. Ayan, okay ka lang? Bandog ka? Opo! Kaya mo danong? Opo! Kakaasim mo dato'y lakay. Apo, nabayag may ating alagan. Dagdag buhay live, nabayag may alaga dato. Yung nga makasao. Di ba nga makasao? Dagito'y kaming BHW, dito'y pilpilian dala, dagito'y kwan.
Pilpil da. Uwan, dati senior citizen dito ni nga. Agsarot pa'y. Naglalaukan data sakit na niyang kan. Sige, kaan. Kaan, sige. Naguray ka, di lang kayo uminaw. Kaamot eh. Sige. Oo, saka na ng lips to lips. Oo. Gusto nang mangiranot ka lang una yun. Badanaganak dato ilakay kas dala mataki. Katata itulod na kanwan. Hindi tulod na ka ng kan. Kidam ka. Basta. Medyo yun na mo ba sita saka. Siyempre, kabisadong mo tanang ka lagi tara aramidan, lagi tayo tultuludan. Pakanayon nga radjay ka, no, adagi tultulod. Pangay ayom, lagi takastang ito. Di ba, Lita, ajing akinan mo, balon mo dajay mo tanwan. Ano dapat siguro? Ang kamot siguro, pisin dyan nga to. Haan. Sige, itulod na ka, itulod tayo. Yun ang dito ka na. Nagriga tanong ko makikita ng kalsanong. Pinalaw ko makikita isunan. Uray tata, pagpunta pa ay. Alam mo nga, itulod mo nga lamo-lamaw. Magpatukan ka na siya. Ang kalabam to, matatoy na ang lito. Yun ang mga. Kita niyo mamuti, tatay mini talaga nga makasukat na may sanan. Sige, yun nagmangkal. Sige, uncle Uncle, di sa kami lang tikwa. TV. Di sakam lang kami dito. Kulang mga tukol. Kaiman. Sige. Dati yung matikal lugong mo ang kagalalya ay suro mi aming kinyam. Okay, kami soldado idi apo ni Uncle Shanong. Patunayan man soldado ka. Stand straight! Saan ba yung street ngay? Di ba soldado ka ide? Napaltugan na lang kami sa kana ide. Ay, nakuha na. Ambush na din. Okay, 21 gun salute. Salot ka ng kal. Ada paltog na to, siyempre kwas. Soldado ka. Ay, nangadya paltog man. Sige. Kal, kidam. Kidam ka ng kal, kidam. Kidam, kas na Pero nila pinukam. Basta. Kidam! Mara ka sa sikat ibangkay. Ang kinagawang tao, dahil suro mo at pagbagibaw. Tayo. Di ba kasi di mayayaman, nakareresyo lang. Apeta ka sa tangay! Hong! Nata ka sa akin ngay! Kasi di karubang nga mayaman nga sa amin. Itulad tayo. Ang tugaw ka, Uncle. Okay naman dito gawin na. Datoy na ko. Okay. Thank you, Uncle Shanong. Salamat, Uncle Shanong. Bakit mo ata? Saklay mo ata? Nadama ka saklay na. Mayaman, dati lang kayo na saklay.